Hi guys. Dito tayo. Sakay ka. Doon ka. Ano guys? Lagi guys, dito kami sa may ano yan? Hefaiyah Mountain Conservation Center. Yes. So, nakita pa kami ng ibang tao guys. Kala ko special kami dito. So please don't forget to like, share, comment, and subscribe guys. Like to saya. I'm kasi ika guys sa bagong guys kapulay ko ba sa sakyan namin guys. kulay pa guys. Yan yung BFF ko guys sa likod guys. Yan talaga yung sponsor namin guys. Thank you Madam Timon. So guys, mamaya na kami guys kasi may sasakay na guys na. Mamaya na tayo ulit guys. Sige guys. See you guys. Ikot-ikot muna kami guys dito sa may buggy. Okay. Simula na kami guys. Tara. Oh. Ito ba? Maghawak ka. Hindi ako maghawak. Sige, hawak ka. Magkano ba dyan sa akin? Focus ka. Kung manang balat kay Christian. Where is the tiger? Where's the song? Wala. Wala ka naman. So guys, start kami guys. Wala ko itong mga studio kasi hangin baka guys. Sana lang yung bag. Oo, pagbabae ko guys kasi pink din. Kasi kulay ng damit ng bag na Yes. guys. Mga scarf tapos. Bababa. Kuba tayo? Bababa. Kasi manood. So guys, nandito kami sa Arabian Wolf. Yan. So, saan siya? Oh, is it? Don't disturb me. I'm resting. Jeez, resting. Pahinga man siya. Oh, Yeah, resting. oh yan. Isnabero, isnabero. Yes, resting. Ay, ayos lang. Hindi, Inday. Inday. Okay. Wait. So ngayon guys, manood na kami ng mga animals kasi nandito kami sa parang zoo. Saan ba? Wala mang oy. Kurang tuboy. Ano pangalan nito? Asiatic. Asiatic? Caravel. Asiatic Caravel daw to guys. Ayun yung water niya kasi sopa. Yan daw yung water na iinumin niya guys. Yan sa may gitna. Ayan guys yung water na iinumin niya guys. Yung aquatic. Kasi mainit. Dalawa daw sila dito guys. Oo, yan. Pahinga siya guys. Ano ba? Pahinga siya guys kasi mainit guys siya. So pupunta natin tayo ng iba guys. Okay? Si Madam Tikyari panay pamaypay guys. Ayan guys. Siya yung Arabian. Ito tayo. Ako siyang pusa. Ano siya? Ayan, parang pusa guys. Isang dyan din.
Arabian pie. Ano saan? Ayun yun, yung ano. Hiningnan natin. Yes, yun nakain na sila yung sila. Uy, dapat na-picture tayo doon. Oo. Dito rin kayo magpapay. Napicture kita na. Halika dito. Ha? Ayan na guys. Dito kami guys sa Hefaiyah guys. Conservation. So, madami yung iba, oy. Anong meron? Uy! No, ayun siya. Oh. Ano pangalan nito? Arab yun eh. Uy! Ulat man ako. Nagulat ako, hindi na pala siya. Buwan ko si Tiki, oy. Ano yung pangalan mo? Ayan siya guys. Nakapatong siya sa ano, bato. Ano kaya pangalan nito, oy? Ano? Ayan. Ayan, tumalon, oh. Ito sila. Ay, madami. Madami ano. Uy. Ano to? Wolf? Striped henna pala to. Ahas. Yung tae. Ito yung itlog. Itlog ng mountain kasi. Ay, ilaki naman ang coops.
Takot man dito guys. Uy, ang dilim. Ayun guys. Wild. Ano daw? Kakatakot. Ayun guys. Ay, pusa. Ang pusa. Ang pusa. Ay. Pusa dito ka sa liwanag ko. Halika. Yay. Ayun. Halika. Halika pusa. Pusa. Ah, galing ni pusa. Ang dami na doon, no? Ayun na yung owl guys. Saan? Saan ba yun? Saan? Ayan yung owl guys. Pero parang malabo. So guys, natapos na namin guys yung zoo nila Hefaiyah Conservation. Ano yung karugtong? Nakalimutan ko guys. So,